nabibilo. Pero siguro kung uso sa Buenavista ang paglaning inumon, baka pwede man. Uso ko dae. Ayun. Sa ibang lugar uso, baka di kita i-respeto. Ano? Ayan. So kung uso, pwede maglaag. Alagad kumang sa tuyang sayaw, pantulinang siyempre ang pagtitor, lalong pwede. Ayun. Ayan. Halat-halat lang po ninang. Tag sa imong proxy ninong, nag-warm up na sa likod. Isurang nag-jogging po, kaloko hanggang Buenavista. Kaya dyan pag nahimo nila, laylay na. Oy! Siling man ano, pag-irundong sa mga kaibanan, kan sa tuyang kaglalahi, ang sa tuyang yon sa inutan, ang magurang ni Judel. May ba ko din si Mama or si Nanay Salve, iyon nagsasayaw mo niyan. Kaya ano na kundi naman lamang pamunggon, ranihan, luway-luwayan, kundi kayang tudukon, suksukan. Ayaw, kasama magturdukan kita, pero di pakadodo ka baka magdugo, nakalong. Alright, so syempre, siring man, ano? So pagkaunggalan sa mga kagbabae mo niyan, ang ilaon sa satuyang inutan, siring man, ang sa indong kalugar. May iba, kundi si Tatay Manuel, Aboy, Junior, ano? Karukala, hindi yun, ni si Mayor, mayon din nagakampanya. Kampanya ng Araguman, kampanya ng Pagkamot, kampanya ng Tordukan. Pwede man magdaon, hindi ko yan. Ay! Yan lang! Yan! Manay Salve! Wala na malagal kami ikaw! Asa na nawang yung hindi na pinsa lang mabutan! Dahil man ang problema ka na hiraw! Delikado ang sapayang magurang at dyan! Pero di kaya magpaili Tatay Gaspar! Ang inapati ka sa tuyang kasalon! Ang ising-isa na pero Diyos ko po! Garong tatag metra ang sa iyang ginahatan Thunderbird! Napunukan ka! Kaya ang sabot yung manatag makisig! Baka lupay-pay mag-uli si Tatay Laina makakisi! Walang bag! Ayan ha, kanta ka na ni Dwayne Jodel and Giselle. Tanda na pag-irogan ka mo, ha? Eyo, baka magpura ka magsanda na. Ayan na, ang pantumina di Chadra. Itong tikli, itong lumat. Atras tikli, atras lumat. Kaya ang daga, aral po na yan. Ay, siyempre salamat sa mga nagtatarapon. Siring man kayo mo ginalay na gigulis sa pag-aulit. Mapasaluwas, mapasanaon, mapanagluluto, mapatanod. Baka lamang kahirapan, may sana po ka masalaon ng aling makatulong man. Ay, salamat sa Diyos, nakakirit din po na si Manay Salve. Ang ganang mga energyos, pero may din ako tinuranin ka mga taga-kaluko. Napano daw kaya? Ayan. Ayun, so siring man, ano? Ihanda ang puso.